Good morning people, Bitokbitok University students. Good morning. Na ako diri sa MOR booth. Oga kamulog duty karon si Joe Romantico. Oga mong intern. Hi. Paula. Hi Paula. Hi. From UP Cebu. Kulba ngilngig. May gala. Ayan na si Joe karon siya nag-duty karon. Okay. So, burag lainon ako kung style karon sa vlogging. Burag style, narration style, awat-awat sa uban. So, medyo dagan na ko iwa pa na-edit ng mga videos. So, the other day, niadto ko sa Corpus Christi School ang akong, tawag na, kung akong alma mater. Ah, yes. Ang akong alma mater. So, niadto ko dito kay gikuha ko as judge sa ilang cheering competition. Usa sa mga highlights sa intramural sa Corpus Christi. Actually, the other day sa uptown, tuduhan naman sila, so nasa ubos, downtown. Oga, usa ko sa mga nag-judge dito, and lain kay ang feeling, burag kanang di ka kasabot sa feeling bitaw nga mo, kanang mo bitaw ka sa imong eskwelahan sa una sa high school, talagang kay ka memories. So pagsulod lang ako sa Corpus Christi, nakita na rin ako ang ang feeling na makita nimo ang mga dati nimong ginatan-aw. Ang dating CR ng imong malabyan nga bawog anso, ang makita nimo ang cafeteria, ug ang pinaka lami nga feeling. In fairness, pila naman mag 20 years na mi since kay 1999 man ko ni graduate, so 2019 20 years na mi. And imagine, nakita na ako akong mga old teachers, ako mga former teachers. So, oh yeah. So, kung follower mo na ako, i-comment below kung nakailan mo na. So, siyempre among ko dito sa dance troupe. Oh yeah, kasayaw ko. Kung mo ito mong dili. Siya ang pinakamaayaw na dancer ko dito. Pasakayan din ko kaya kung may kikuwag judge. Dahil, hindi ko magpalakas. Hindi ko magpalakas na ba? Mau. Boss. Doon kayo na. My God. Kadyo lang. Buhay pa ang among palitanan sa among snack sa una. Buhay pa. Oh my God. Tour ni baby. Tour. Oh my God. Muna yung mga kusgan ng mga mamay. Sige na po. Di mo gatiguang ay. Basta barang nag-flashback ang tanan. Akong gitour ang area. Kung asa dito mi ga-practice, dito mi, kaya siyempre napon mi mga kanang mga crashes sa kauban sa dance troupe, ana. Okay. So kani nga part diri, itong dance troupe ako, muna nga stage nga permiti mi kasayaw. And buhay pa ang among backstage. Oh my God. Lain akong feeling, memories. So napagay po ng samin, buwak na ang samin. Sa amo nga time, napaman ang samin, buwak na siya. So kani nga area diri, grabing memories na ako ani. Dance troupe. Sa mga dance troupe nga batch na ako, comment below kung sa inyong memories nga na diri nakita. There. Diba? Sino tayo makita nga di maayo? Yeah. I remember the stage. Perfect. Oh my God. Kami ang batch sa Corpus 2013 Grabe nga adjust ba? 1999 Aw, 1999 trivia 1998 champion mi sa cheering correct. Kita ang dancer to. Kita mga dancer tol. Ko sa 99 graduate wala na nag-graduate na dahil tama. Tol, nag-tour ko ganina sa backstage ang mga memories diba ba? Di na nato isulti ang sa mga memories basta every after school nami ani nga stage. Correct. But this time in fairness, aircon na. Egg tray paghihapon pero bate na. Siyempre, dito na nag-judge sa rin ko. So, dili na first year, second year, third year, fourth year, kung dili grade 7, grade 8, grade 9, grade 10. My God, ako bisita. Jo, napangit ang kalit, Jo. Hindi na ko ganahan na yun. Brian, you in the house. Paano ko ganahin na yun? Grabe, putian na kini Brian mo. Tulong katag... Gikan pa nag-trekking og beach. Gikan ko pa ni Mahawa Ridge gapon. Nag-trekking pa na nga itsura. Kami galing ko drahagan namig naong. Brian, you may mo sa mong MOR celebrity Hey, DJ. sup guys? Luniwo na siya ang dating host sa mong kuan. Pero wala na ilang department karon. Please, may ganina kami pinakagwapo diri sa salud. Pagsulod nimo na pangit na mi diri. Garbage na pagtanong. Hola, meet Brian you.
former host na mo diri. Ikaduha raw ani ni Bernie. Original gwapo gyud. Ano pa diya? Ay pagana ba? How are you, ay? I'm doing good. Ga-enjoy ko sa akong vacation so far. So vacation lang ni dili pa ni Juan. Holiday leave lang. Kulban si Joe. Holiday leave? Kung kag holiday leave mga ano yun? Around 30 days, 1 month. Annual leave ni mo. Kalami. Ay kalami. With salary na. Oh, with salary. Oy! My God. Ano, Bray? Paid leave na siya, paid. Asa galing ka karon, di ba Dubai? Abu Dhabi. Abu Dhabi. Sa capital sa UAE. Di ba? Yes, ang hali. So, ano lang sa diri bakasyon, trekking, ana. Walda sa mga kwarta. Hala. Ako kaya kung pamino ko humot kasi Brian. Bog ka na lang kung t-shirt. Bog ka na lang kung goon. So, balik sa akong vlog. So, actually, lisod kayo i-judge ang sa downtown. Puros makita ng grade 7, 8, 9, 10. Okay. But in fairness, ang grade 7, mo nang burag first year, medyo, siyempre, tungod kay bago pa man sila, medyo luya-luya gamay ang stepping sa sayo. That's why medyo nakulelat sila. Ang what's this? Ang sophomores ba? Yeah, ang sophomores okay gyapon. Ang juniors okay gyapon sila. Pero ang seniors ay grabe. Kigastuan na pay laser lights, na pay mga smoke, na pay mga bisag unsa nga grip ay grabe, pertiha. Di ko daw kabalo kung unsa to nga grupo, ang gamay ra kay sila. Nay grupo nga gamay ra kay sila. Tungod gwapo lang choreography, pero tungod kay gamay ra magud sila, di kay nimo ma-appreciate ang dagan sa ilahang kuan. Sa ilahang pag-perform. Kasi sa cheering nila manggod ang style is katong na mga chan-chan. Kung medyo daghan manggod mas bibo tanawon. Kato siya medyo mingaw. Actually nagdikit ang most discipline, ang most katong mga cheerleaders medyo dikit yung kayo. Pero kami man ang chairman of the board, so kung siya mong gipili mo yung daog. But anyway, congratulations sa tanan mga nakadaog, and better luck next time sa wala. Sa mga seniors, at least, happy sila, 7, grade 7, 8, 9, 10. At ang grade 10, medyo, before sila mag-graduate, at least ni-champion sila. So, katong mga 7, grade 7, 8, 9, na pa may chance next year. That's it. That's it for now. Thank you very much. Okay. And again, salamat si Paula o si Joe. Okay. Bye. Mag-edit na ako. Bye. I'm a new soul, I came to this strange world.